tapay gud mo jak nga ma-upload. Kaya't hindi mairobo isending mo na sa panitisyo. Baliwa mo itaray tabyag mo itataad tapay tiyempo. Sama tagtilad ka manin at aramide. Kumulding-kulding ka manin kaya't mo sa ama pagpulanin. Ang kinakabitin ka sa manin tagtilad ka manin isaw-saw awin ka di maaramidang tasyang men. Tagtiin ka istobwe kaya't di mamalo-malo. Agtigos ka tamay katabartik mo. Tangaminday tapay gud mo jak nga maaklo. Kaya hindi mairobo isending mo na lang sa panitisyo. Baliwa munti daray kabyag mo itataad tapay tiyempo. Kaya't di mamalo-malo agtigos ka tamay katabartik mo. Tangaminday tapay mo jak nga ma-upload. Kaya't iti mairobo isending mo na lang sa panitisyo. Baliwa munti taray tabyag mo itataad tapay tiyempo.